Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, mag-unbox tayo ng shoes na in-order ko sa Nike. Before, nag-order ako ng shoes sa ibang website. Pagdating, hindi siya original. Fake siya. Kaya, we decided na i-return kasi ang cost ng shoes is almost 12,000 pag kinuha namin at saka binayaran. Lugi kami kasi fake yung shoes na pinadala nila. Pero nag-inform ako sa nagbebenta na if i-check namin at hindi siya original, babalik namin. At pumayag naman siya. At thank you naman sa naghatid na pinayagan din kami nila na ibalik sa sender yung shoes. Kaya order kami ulit ng shoes sa website mismo ng Nike. At kaya ngayon i-unbox natin siya, pero na-open ko na itong box kasi chinek namin kung legit talaga galing sa Nike. Ito yung package niya. May Nike talaga yung box. Naglagay na just do it. Nag-order ako ng dalawang shoes. Isang Air Force 1 at saka isang kalimutan ko yung shoes. Isang Air Max. Ito yung isang shoes na Air Force 1 size 8.5. Actually white to siyang dalawa kasi mas preferred ko na white color yung shoes. Check natin yung shoes. Ito yung Air Max. Kung nakita ko siya, amazing siya. Kasi multi-type color yung Nike niya. Iba yung kulay. Maganda yung finishing. Worth it sa 5,000. Ito yung likod. I think kaka-release ng Nike nitong style na to na may ganito. Yan. Kasi nakabili na ako ng Jordan 1, sana bibilin ko. Kaso lang may Jordan 1 na ako na red. So ito na lang binili ko yung Air Force 1. Bagay ito pang outfit. At saka mura lang din siya kasi sa bibili ka ng item sa reseller. Pag dito sa Philippines ang mahal. Kaya nag-decide ako na mag-check online. Ang ganda ng shoes. Ang tennis na yung box niya. At bumili ako ng tumbler. Hindi ko alam kung magkano yung price. Nakalimutan ko. Nasa 300 plus yata. At check out itong Air Max. Air Max 720 size 8.5 din. Actually lahat ng shoes ko na white ganito. Yung Alexander ko ganito din yung sole niya, transparent. Pati yung
Balenciaga ako na binili. Ganito din siya. Transparent din yung sole niya. Tatry ko to lahat next time. Kasi wala naman akong lakad. Kaya tago-tago muna pag may time. Teneng! Ang ganda ng pagkagawa ng shoes. Thankful din ako sa Nike kasi nag-email ako sa kanila. At minake sure din nila talaga na maganda yung shoes na pinadala nila. At kung ako sa inyo guys, pag gusto nyong bumili ng shoes, kailangan nyong pumunta sa Nike mismo. Nike or sa mismong shoes na brand para makasure kayo na original yung shoes. Tineng. Ay, may sound effect ako na tineng. Diyan. Ito yung shoes. It's Air Max 720 at saka Air Force 1 na white. Yun lang guys. Thank you. Don't forget to like and subscribe.